Ulitin ko tanong, taga Pangasinan ka, Asinggan Pangasinan, hindi ka makatulog, ilang taon na? Mga 3 months pa. 3 months. Tapos, masakit ang alin? Yung tiyan ko po. Tsaka pa, Tsaka yung mga likod ko, mga kaspasuhan ko po. Tapos wala akong gano'ng kumain. Tapos wala akong gano'ng lumabas. Hindi gumawa pa mga gamit. huwag ka na lalabas. Maganda nga yan. Straight. Check muna natin likuran mo. Normal lang. Hindi, huwag kang iyo. Wala siyang power. Wala yung espiritu niya. May kumuha na yung espiritu nito. Wala siyang espiritu. No, normal yung espiritu niya. Oh. Malapit na tumabalik. Wala siyang espiritu. Mayroon kong kumuha sa kanya. Wala siya. Yan. Pikit ka na maitim. Ay, may pikit ka maitim. Pikit ka na maayos. Normal lang. Huwag ka matakot. Tandaan mo, tinanong ko ha, tandaan mo. Pumikit ka ng normal. Pikit. Normal. Pikit lang. Hindi mo nga kaya mamaya. Ano ulit pangalan mo? Rizalin. Babae ka lalaki. Babae. Ilan taon ko na? 33. Nasaan ka ngayon? Ang panggang. Pikit. Lalaki anak mo, di ba? Opo. Anong pangalan ng boyfriend mo? RC Flores. Sa'yo. Pikit mo lang, natural. Pumunta ka doon sa pinagtatrabaho mo. Magsisimula tayo. Doon ka nagsimula ng sakit, di ba? Opo. Ilagay mo yung isip mo doon. Pumasok ka kung saan ka naka-assign. Forma, doon, basta pumasok ka. Sabihin mo sa akin pag nandun ka na. Opo. Nandun ka na. Umigit ka. Time team. Wala ka mo nang isipin. Sige, may nakikita ka? Umigit ka. Diyan ka lang. Tignan mo kung may makikita ka dyan sa paligid mo. Kahit tao siya, hindi tao. Umigit. Aray! Ouch! Ikaw, hindi na lang ng masamang espiritu, anumang espiritu. Aray! Bakit ka nasunod ng pag-aari ni Heso Kristo? Sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko sa espiritu ng tao, kung sino man nanakit sa katawan ng tao ito. Amen! Amen. Oh! Aray! Aray! Dagdagan ng kuryente magnetiko. Ah! Lagyan ng Aray apoy. ko! Aray ko po! Para hindi ka masaktan sa kaluluwa ng pag-aari ni Heso Kristo. Magsalita ka kung sino ka. Aray! Alis ka sa ng katawan niya, hindi. Aray ko! Ayaw mo kong kausapin. Sa pangalan ni Jesus. Nanginginig po yung kamay ko. Huwag ka maingay. Nandiyan sa sob ng katawan mo. Ayaw dito makipag-usap pa. Mano-mano tayo magnetiko. Subukan mo nga angat yung kamay mo. Angat mo. Gamitin mo yan sa kanya. Linisin mo. Kapon. Okay na. Kapon na, sir. Nakita mo yung lagi niya? Ano napansin? Namula. Ino, parang nilagyan ng lipstick. Okay na, nakabaso na ako. Yun lang pala karapan nito eh. Takutan lang pala. Linis! Paspasin mo lahat yan! Yan na, nakabaso na tayo. Okay na, thank you, magbibigay ka. Salamat kay Kapan Jesus. Okay na to. Nakapasok kami. Ha? Hindi siya kinukulam. Walang nagagalit sa kanya. Ang sakit ng asawa mo, may boyfriend siya, hindi niya kikita. Matagal na to. Pinaglaruan siya ng mga masasamang elemento. Walang pasok sa ulam mo, tao to, walang reaksyon mo. O, di ba? O, di ba hindi siya nasasaktan, manghina. Kasi nakadikit yan. Pero ito tagad-tuto niya sakit mo. Iyan. Aray ko! O, iyan. Walang kumukulam sa kanya, kahit katipin.
Saan kaya ako? Sa bahay tayo? O sa trabaho? Sa trabaho niyan. Kasi walang pumapasok dito eh. Malawak eh. Oh. Ipaspasin mo lahat yan. Nakuha ko na siya. Panalo ka na. Hindi na ba sinabi ng asawa mo? Nagkaroon ng pula agad. Parang kala mo nag-lipstick. Oh. Nanalo ka na sa laban ko. Wala kang buhay-buhay naman itong kalaban mo. Masaya sana. Ayaw na agad. Eh, Lagi kong natatakot ako eh. hindi na matatakot yan. Mamahal ka lang yan. Seryoso ko. Panalo ka na sa kalaban mo. Panalo na itong asawa mo. Ngayaw, nilusaw ka ng Diyos eh. Wala kang magagawa. Di ba sabi sa inyo, malakas ang aking spiritual ngayon kasi nakabalik niya yung Facebook page ko. Kaya yung utak ko, basa-basa ko na agad yung mga kalaban ko. Ipaspas, buong katawan, linisin. Saan lumalabas yung init? Nasaan na siya? Nasa tiyan mo na. Ibaba mo yan hanggang dito sa tuhod mo. Kailan makababayan, balakang, sambitin si Kristo. Humingi ng tawad. Humingi ka ng tulong kay Kristo. Wala ka kayong na tao, stick na ito nakalagay. Oh. Ayaw gumalaw. Kung kinukulan niyan, ay, lupay-pay na yan. Maniwala ka sa akin. Paglagay pa lang ng stick. Pagpatong ko pa lang ng stick, kita, di ba kanina ka pa rito? Wala ka napapansin na naglalagay ako ng stick, di ba? Nag-rect agad ako. Kanina niya pa ako pinag-tapos, natatakot, paglatakot ako. Maldita to eh, kanina eh. Lagi ko wala ang mukha niya. Oh, manager! Bossing! Manager! Ano? Ito ang original na singer. Yes, na po, Sing. Oh, sinabi ko. Kanta mo na. Kanta mo na, The Power of Love. Magpapapicture pa. Papapicture pa siya. Idol ko to kasi magaling to kumanta eh. Ayaw pa, idol kita, hindi mo ako pinapakita ng konting lyrics na yun. Konti lang, yung ano ba yung kanta mo? Pang Elvis Presley pa. Yung konti lang yung... Ano? Elvis, Elvis. Kaya to go pa. With your sweet lips. I'll be the closer. Kaya na pa. Ay, ito yung original eh. Siya yung original, siya yung original, singer. Nasaan ang init? Ate! Nasaan ang init? Nasa sikmura mo na. Sige, baba mo na baba. Sabi ko sa'yo, nanalo ka na sa kalaban mo eh. Wala ka, kwenta itong kalaban natin. Umayaw na agad. Magsisimula pa lang sana ako eh. Ay, salamat ka kay Kristo. Dahil kay Kristo yan, kaya umayaw siya. Ibig sabihin niya, natakot yung kalaban natin dahil kay Papa Jesus. Kaya nakuha niya. Eh, substantial ka trabaho. Kala ko, pinagtitripan ko ng mga, dahil mataas ang rango niya, supervisor eh. Di pala, ang pumasa ako na ta. Tanggalin na sa isip mo. Hindi ka nila type ikulamin, baka tanggalin mo sila sa ano, trabaho. yung kalaban mo, hindi mo nakikita, kahit hindi mo tanggalin sa trabaho yun. Takot po sa bahay ko kasi yung bahay ko natin ako. Kumin na, Malaking puno. may malaking Takot puno. ko sa mag-CR. Wala naman lumalabas dito eh. Sa puno, wala rin lumalabas sa bahay mo rito. Kung may meron ka dito, sinabi ko na. Wala. Sa trabaho mo yan, sa dinadaanan mo yan, wala lumalabas eh. Dapat lumabas to. Wala oh. Wala lumalabas. Ano lang ito? Phobia. Ay, salamat. Wala na no? Nag-0-0 na. Tapos na agad. Kita mo, 8 minutes lang oh. Tingnan na. Para matapos na to. Itaas magbitik ko lahat. Magsisimula muna tayo sa 0. 1. 2. Ouch! 20. 3. 4. 5. 6. 7. Ouch! 8. 9. Ouch! 10. Sa pangalan ni Yesu Kristo. Amen! Oh, di ba nag-zero? Di ba? 10 pinaglalaruan siya ng mga masasamang elemento. 3 times, sabi mo in Jesus' name. Amen! Amen. O, di lahat mata. Wala ka na makakatakutan. Nagbago na mukha niya, parang may lipstick. Dahil wala lipstick yan eh. Oh. Tingnan mo mukha mo, may lipstick na. Yak ko mo. Oh. O, di ba? Ano pa mo?
Medyo nanghihina lang. Alam mo Siyempre, eh. pwede may mapalag. Kung ikaw lumuwa, ikaw iiyak. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Kita mo? Babawasan natin yung video natin kasi yung pisa, alam ko papalag. Wala ka kwenta-kwenta. 10 lang sila. Kaso, huwag mo silang biruin. Sanay na kasi ako sa kanila. Halo-halo yung 10. May mga elemento, duwende, mga tiyanak. Ay, hindi. Wala siyang tiyanak. Ano pala yun? Yung laman lupa. Ano pa mo ngayon? Medyo okay mo. Anong pinag-iba? Kaya kanina talagang parang lang ko yung isip ko. Tapos kung ano yung sa isip ko po. Ngayon, Medyo nanghihina lang ako sobrang sakit kasi kanina. 3 times sabi mo in Jesus name. Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yumuko ka para bumalik yung lakas mo agad. Gaya mo ako, Panginoong Isus, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno. ako po siyan, pangalan mo yun. Ako sa isa din, Mahit Torres. Nananalig ako Nananalig at sumasampalataya sa iyo. Huwag mo kunahan, nananalig ako Nananalig ako. at sumasampalataya sa iyo Sumasampalataya na dinidinig mo na dinidinig mo ang aking panalangin. aking panalangin. At humingi ako At humingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. At sa gawa. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Ama, Ama, patawarin mo ako. patawarin mo ako. Ama, Ama, patawarin mo ako. patawarin mo ako. Ama, Ama, patawarin mo po ako. patawarin mo po ako. Amen. Amen. Kung sino man po nagagalit Sino pong nagagalit? o nainggit sa akin, 10 man ang aking pamilya, Sampu man ang aking pamilya ay humingi ako ay humihingi ng kapatawaran ng kapatawaran at patawarin ko rin at patawarin ang mga taong nainggit sa akin. ang mga taong nag-inggit sa At sino man nagagalit sa akin, sino mang ay nagagalit pinapatawad ko na ay pinapatawad sa pangalan ni Kristo. sa pangalan ni Kristo. Amen. Amen. Ama Jesus, gaya mo ko, Ama Jesus, Ama Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. kami ang iyong mga anak. Pinayo kami Layo niyo sa kami panganib sa panganib at masamang espiritu. At masamang Binigyan mo ako ng kapangyarihan Binigyan mo ako ng kapangyarihan upang daigin upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ang kapangyarihan ng kadiliman. ng kadiliman. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, kapayapaan ang una Kaya parang nauna. at maghari at magpasawalang hanggan. At magsawalan. Amen. Amen. 3 times. Amen. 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 Dilat na mata. Ngayon, ano pakiramdam mo ngayon? Amen. Pumasok na yung Espiritu ng Diyos. Nagbago na kasi mukha mo eh. Mamaya pa. Ito yung hintay nyo. Kalaban ng asama mo, 10. 10 mga elemento. Duwende, maligno, kapre, tiyan, laman lupa, halo-halo sila. Hindi ko alam, saan mo pinagdadampot yung best friend. Tayo mong best friend, hindi pa tao. Let's go na. Makukuha na nun. Para malamit. Upo. Tingnan mo yung labi niya, oh. Oo nga po eh. Tingnan mo yung camera. Tututukan kita. Tingnan mo. Ang pula ng labi mo, oh. Okay ba, continue na ng video natin yan. Kasi yan na kayo ng pinakahuli. Yung ano pinag-iba? Lakad pa, sige, diretso. Tingnan natin. Kayo na yung huling gabi. Gabi na. Ano oras na? Ano pinag-iba? Kaya naman po mag-ano. Di mo naman sinasawa mo? Pulang-pulang po yung labi nga niya. Nagkaroon ng buhay. Kanina, ano ba yung labi niya? Hindi naman kayo magkakilala eh. Maitim po. Magkatabi kami. Sabi niya, naku, ako. Wala na sakit. Nahatak mo na leg niya? Tumunog. Opo, sobra. Ang sakit ng asawa mo, talagang totoo, walang kumukulam sa kanya. Wala kahit anong piga ko, pinipilipit ko ng daliri niya, hindi gumagana eh. Ang sakit niya, marami siyang ipit na ugat, okay yun. Pero, ang talagang totoo niyang sakit, mga maligno, duwende, laman lupa. Hindi ko alam paano nagpumasok sa kanya yung 11. Konti na lang. Isa na lang. Si Santoras na lang. Ikaw na, Mawawala ka na. magwawala ka na, susunod. Kaya ka pala takot. Ngayon, hindi ka na natatakot sa akin. Hindi ka na natatakot kay Aposinda. Hindi. Kanina takot ka kay Aposinda eh. Ano tingin mo sa asawa mo? Nagkaroon ko ng buhay yung Maraming salamat ha. Thank you so much. Mga taga Asinggang Pangasinan sila. At mega shoutout. Walang sa'yo nagagalit. Kahit mataas ang rango mo sa trabaho mo. Wala taga nainggit sa kanya. Hindi ko lang alam paano taga to napunta yung 11 mga elemento. Ang kailangan mo magdasal. Ayan. Salamat. Bye-bye. Thank you.
Parang hindi ka yata masaya. Okay po. Ah. Salamat po. Yung anak nyo, hindi nyo binabati. Si Bandol po. Oh, may shoutout, Bandol. Sa single po. Oh, sige.